Bro, ano yung pakiramdam mo nga? Ano ang problema mo, kapatid? Anong problema mo? Hindi maitaas yung... Ito, hindi ko maitaas dahil ito parang nasintog. Ganun. Hindi maitaas siya? Bagya, masakit. Masakit. Hanggang sige nga, itaas mo. Yan, hanggang dyan lang, ano? Masakit. Medyo. Medyo. Tapos, yung unit mo ganun, Sakit. masakit, no? Ganito. Ganito, no? So, mahirap siya itaas, no? Ayun, nakukutok na naman. Lakas. Lumalagotok siya, no? So, sino ang problema mo, ano? Dito ko na. Brush out. Brush out. Relax. Lambot po. Ayan, lambot. Oh, noon. Relax. Lambot. Relax. Doon lang. Yes. Ito masakit din. Ito. Rasa. Relax. Brush out. Relax. Lambot. Brush out. Inhale. Inhale. Relax. Sa tumunog siya, no? Tumunog. So, relax lang. Lambot lang. Kasi isasarin natin siya. Hindi ko tuloy magamit sa pagtatrabaho. Relax. Lambot. Relax. Relax. Lambot. Yung ikaw. Relax. Yung bismillah. Bismillah. Brush out. Inhale. Yung sehingga yang belum batik belum nah wala yung paano ha? Meron siya doon mga budak relax ha? Relax
Lambot. Lambot. Ano? Saan pala ito sa ito? Yan. Yan. So, isang beses lang. Lagyan natin sa circumcision, ha? Kasi, itaas natin siya. Ang ganyan. Brush out. Brush out. Inhale. Yeah. Okay. Very good. So ngayon, hindi mo na ito muna gagamitin sa pagbuhat. Kinakailangan pag ikaw ay sa bahay, may handkerchief ka, hindi na muna siya Mga ilang? Ha? Gano'ng katagal? Kahit mga dalawang araw lang, mga tatlong oras na gano'n siya. Tapos, pag may upuan, iwan mo siya, upuan. Yung gano'n mo siya. Upuan siya. Siyang isasandal. Opo. O kaya, handkerchief. No? Isasaklay, gano'n. Oo, sakyan mo siya. Kasi bumaba siya bumaba eh. Para ma-repair. Ma-repair siya. Opo. Kasi hindi lang 40 kilo yung ano. Relax. Lambot. Ako. Okay. Sige po. Ano pa? Higa. Higa. Dito ang ulo. Dito ang ulo. Doon ang ulo pa. Dito ang ulo. Dito ang ulo. Doon pa. Naman po. Yan. Huwag mo itaas ang leg natin, ha? Pikit lang. Relax. Lambot. Relax. Lambot. Lambot. Relax. Lambot. Yan. Ito ulo. Kumusta anong pakiramdam mo, kapatid? Medyo nung nag-crack back, yung leg, Ginawa akong naramdaman. yung sa leg first time mo ang nangyari sa knee cracking. Tapos yung pag-pop up sa kanan, kaliwa, saka dito. Anong pagkakaiba? Sige nga, iyan mo ngayon, iangat mo yung kanan mo kaysa dati. Medyo Allahu Akbar. Masyaallah. Nawala yung sakit. Masyaallah po rin ng Panginoon. Dati hindi ko maiabot yung dito. Hindi ganyan? Hindi. Masyaallah. Kasi pag ako'y nangangati, meron akong pangkamot na Opo, sting. opo. Lagi ko, hindi ko maikanon dito. Allahu Akbar, masyaallah. Yung dito, ito lang kaliwa ko. Oo. Ako'y Ngayon? right hand worker. Opo. At syempre, lagi ng kanan ang gagamitin ko. Opo. Wah, Ayun. Allahu Akbar. Masyaallah. Oh, Masyaallah. masyaallah. So, dati hindi ganyan. Ngayon, Hindi ko okay na. maikanon. Masyaallah. Purihin ng Panginoon. Oh? Oh? Masyaallah. Oh? Oo. Okay. Tapos, pag itinulog mo pa siya, mga 3 oras, may tulog mo siya. Mamaya, kay Lola, tapos kumain, tulog mo siya. Marirepair pa yung mga weak parts ng iyong katawan. Marirepair rin kasi ang pagtulog, nare-regenerate. Opo, magbibigay pa sa iyo ng pakinabang. Masyaallah. So, may pagbabago ba? Napakalaki. Allahu Akbar. Masyaallah. Hindi yan dati. Makamot yung likod ko. Ayun, Dati, nakamot na. Nakanak,